Maganda nga ba ang bagong revamp kay Alpha? Sa Mobile Legends Guide na ito pag-usapan natin kung gaano kaganda yung revamp na yun at kung paano natin i-maximize ng paggamit sa skills ni Alpha. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Mega kill! Here we go! Yeah, boy! Another one. Monster kill! Help me! Yes! Yes! Godlike! Triple kill! Sa laro na to, side lane Alpha yung gagawin natin. Ito yung emblem at item build na gagawin ko sa laro na to. Mamaya pag-uusapan natin kung bakit bagay ito sa kanya. Ang priority natin sa simula ng laro, magpa level 2 agad. Hanggat maaari, i-clear agad natin yung first wave para mag level 2 agad tayo. At para naman hindi makapag-cut yung kalaban, kaya dito tayo nagbabantay sa bush. Makikita nyo rin na mag-i-invade yung Tig, pero dahil hindi naman doon nag-start yung jungler namin, kaya hindi ko na kailangan tumulong. Once na mag level 2 agad tayo, pwede agad nating i-maximize yung skills ni Alpha. Ang gagawin natin, babawasan natin yung farm ng jungler ng kalaban. Dahil nga mas pinalaki yung damage ng passive ng skills ni Alpha, kaya mas madali natin makukuha yung mga jungle creeps. Ang unang binago sa skills ni Alpha is yung passive. Same pa rin yung mechanics na kailangan gawin. Kapag tumama yung dalawang attack ni Beta, magdidil ng additional damage yung passive. Tatlong true damage yung passive na yon, pero mas pinalaki yung damage ng third hit, tapos tatamaan na rin yung mga katabing kalaban. Pagdating naman sa first skill ni Alpha, pareho pa rin siya, magdidil ng damage at slow sa isang area. At pagdating naman sa second skill niya, dati napakahirap patamain ng Beta sa second skill. Ngayon mas pinabilis na nila kaya mas madali na natin mapapagana yung Beta. At pagdating naman sa ultimate, dadali natin lahat ng kalaban na madadaanan ni Alpha kapag gumamit tayo ng ultimate. Maganda yon para mas madali nating mapatama lahat ng skills natin. At gaya pa rin ng dating Alpha, kung gusto natin magkaroon ng sustain, kailangan natin patamain yung second skill sa mas maraming target. Masyado ako naging focus sa pag-clear ng lane kaya nahaharas ako ng Chu. Pero pagbalik natin sa lane, itutuloy na natin yung pagkuha ng mga jungle creeps ng kalaban. Sa sitwasyon na to, open na yung turtle pero medyo maaga pumasok yung Jawhead. At dahil nga wala tayong tank, kaya mas pipiliin ko na lang ibigay yung turtle at mag-clear na lang ng lane. Hindi ko lang in-expect na lalaban pa pala yung kakampi ko, kaya ito yung nangyari. Slain an enemy! Triple kill! Hindi ko sigurado kung bakit biglang huminto si Matilda doon. Pero pagtapos ng teamfight na yon, nakuha na natin yung turtle, nagkaroon pa tayo ng 2 kill. At pagtapos natin mag-clear ng lane, sisimulan na natin yung pagkuha ng mga jungle creeps nila. Hindi natin titigilan yung mga jungle creeps nila para lalong mabawasan at mahirapan yung jungler ng kalaban. Makikita nyo dito kung gaano kabilis para kay Alpha kumuha ng mga jungle creeps. At dahil level 4 na tayo, makikita nyo dito kung ano mangyayari kapag nagko-contest yung kalaban. Nakuha natin yung 2 jungle creeps ni Roger plus yung red buff. At dahil aggressive din yung tank at support natin, kaya nakakuha pa tayo ng kill.
Pero kailangan nyo tandaan, napaka-importante na bumalik agad kayo sa lane kasi mas madali yung mababasag kung hindi kayo makakabalik agad. At dahil sa bottom lane nagro-rotate yung jungler natin, pwede ko rin kunin pati yung crab. Makikita nyo mamaya kung gaano kalaki yung magiging advantage natin laban sa katapat natin dahil kinukuha natin lahat ng farm. Launch attack. Execution at its finest. Flame. Attack the Lord. Attack the turtle. An enemy has been slain. At dahil nakapatay tayo, dapat kumuha tayo ng objective. Plano kong tumulong sa turtle pero dahil tingin ko kaya na nilang kunin yun kahit wala ako, kaya mas pinili ko mag-push. Hindi ko nga lang in-expect na mas pipiliin ng Tig mag-defend kesa mag-contest sa turtle. At dahil wala tayong mana, kaya hindi tayo basta-basta pwede makipag-teamfight. Ito yung isa sa magiging problema natin kapag kinukuha natin yung jungle creeps ng kalaban. Dahil nga gamit tayo ng skills natin para makuha yung mga jungle creeps na yun, kaya mabilis din tayo mauubusan ng mana. Pero kung mapapansin nyo, kahit wala tayong mana regen na item, hindi pa rin basta-basta nauubos yung mana natin. Dahil nga mas pinababa na nila yung mana na kailangan kapag gumagamit ng skills ni Alpha, kaya hindi na natin kailangan ng mana regen. I fight where I am told. Request backup. Absolute loyalty. Initiate retreat. An enemy has been slain. You destroyed your team. Destroyed a turret. An enemy has been slain. Ally has been slain. Mega kill. Kaya naman flicker yung pinili kong spell dahil pwede natin gawin yung second skill flicker trick. Pwede rin yung sa ultimate pero hindi ganun kadali. Pero ang pinaka-importanting dahilan, minsan kapag pumapasok tayo sa teamfight, nahihirapan tayo mag-out kasi walang pantaka si Alpha. Kaya tingin ko bagay pa rin sa kanya yung flicker. Kaya naman ito yung item build na tingin kong bagay kay Alpha. Una, Bloodlust Axe para sa sustain. War Axe naman para sa additional HP, damage, pati na rin yung movement speed na bigay nun is napaka-importante kay Alpha. Brute Force naman para sa defensive item natin at yung dalawang huling item pwede nyo palitan depende sa sitwasyon. No other way than the Enemy has Alpha been way. slain. Attack the Lord. Sa sitwasyon na to, dahil lamang tayo, kaya dapat kumuha tayo ng mas maraming objective. Itutuloy pa rin natin yung pagpe-pressure sa lane habang kumukuha ng objective. Makikita nyo rin sa laro na to kung gaano kabilis mang burst si Alpha at kung gaano kalakas yung sustain. I am the true model number one. Launch attack. Triple kill. At dahil ubos natin sila, dapat bumasag na tayo. Maliban doon, kung napansin nyo sa teamfight, napakalakas ng sustain ng bagong Alpha. Pero sa tingin nyo, sapat na ba to para maipasok siya sa meta? I-comment nyo rin sa baba kung ano yung mga naging experience nyo sa paggamit kay Alpha. Itutuloy pa rin natin yung pagpe-pressure sa lane, pagkuha ng mga jungle creeps ng kalaban, at tumulong sa mga kakampi. At dahil pipilitin pa rin ng kalaban maging aggressive sa laro na to kahit malaki yung lamang namin, kaya ito yung mangyayari.
reality. Enemy has been slain. Double kill. Enemy has been slain. Shut down. Legendary. Your team destroyed a turret. Legendary. Enemy Sana marami ka natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.